Kaya naman guys, looking forward talaga ako in the near future kung tayo po'y sikat na. Charing po. Di ba why not? Malay nyo kung tayo magkakaroon ng parada at kayo'y magkaway-kaway na sa akin. Di mo na kad may ninigaran yung kalugari. Gikakaraduhi ka na nga para pamatron ka. Ang banda yung kunin mo. Oy, sa mga kadraganan ko mga followers, oh, may didi ulit tao. Maaraw naman hinutdot, oh. What? Kon, oy, kon magdak mo lang iyo. Welcome back mga guys, and for today's video nandito na pang aking vlog para po sa naganap na Vesper Day dito po sa kapistahan ng bayan ng Lawang Northern Samar. Opo, namista po ang inyong nag-iisang maestro Waray, at syempre hindi lang po tayo basta-basta na miesta, tayo din po ay nanakgas. For today's video, ayan guys, pupunta tayo ngayon dito sa Lawang para sa parade ng Vesper Day. Ayan guys, mag-hi ka naman dito. Ayan mga guys, at dahil maaga tayo nakarating dito sa venue, ayan medyo nagtagal yung ating paghihintay dahil mga bandang alas 6 pa lang nandito na tayo mga guys, at nag-umpisa po yung parade mga bandang alas 7 ng umaga na po. So ayan, may love shoutout po sa lahat po ng mga sumama sa parade. Ito po dito yung buong team ng Lawang 2 District. Ayan yung nagtatabarak po kami, yung iba nandun pa sa unahan. Nagtatabarak. At ayan guys, nag-umpisa na po yung laban. Ayan, isang oras po yung lakaran dito, at syempre i-enjoyin po natin dahil maganda pong experience ang maka-attend ng parade. Ayan, may love shoutout po sa lahat po ng mga Lawangano na nag-attend ng parade. Chance na rin po natin ito para makapagpalista doon sa mga bahay-bahay na ating madadaanan na kung pwede tayong makapamiesta sa kanila, at syempre hindi lang makapamiesta, makapanakgas na rin for today's video. Ayan, may love shoutout po sa lahat po ng mga nasali sa aking vlog dito po sa parade ng bayan ng Lawang, sa kapistahan ng bayan ng Lawang. Ito po dito yung buong Lawang 2 District. Ayan o guys, nasa likod ko po. At syempre guys, ako ang may hawak ng mga buhay nila. Mga buhay nila, hindi ako yung may hawak. At si Erica, ayan, may love shoutout sa aking partner. Kami yung may hawak ng anong tawag dito, ng banner. Opo. At ayan, nag-umpisa na po yung parade. Isang mahabang lakaran po ito na ma-enjoy po, at marami po tayong makikita. Feeling ko talaga kapag nag-attend ako ng mga ganitong parada, feeling ko talaga sikat na sikat ako. Kaya panay ako dyan, hi ako dyan sa mga taong nadadaanan namin for today's video. Kaya naman guys, looking forward talaga ako in the near future kung tayo po'y sikat na. Charing po. Di ba why not? Malay nyo kung tayo magkakaroon ng parada at kayo'y magkaway-kaway na sa akin. Oh god. Ayan guys, ang padi kong dati manglalasing lang, ngayon promoted na oh. Kuha na siya, nanasanyara nasa cookery department. Chef na siya eh. Paya kay bangin man. Oy, sa mga kadraganan ko mga followers, oh, may didi ulit tao. Maaraw naman hinutdot, oh. Kon, oy, kon magdak mo lang iyo. Maya na, libre na pa rin. Tawan naman naman charing. Tayo, bertaging promote ko na ikaw. Para paninutdot lang. At ayan mga guys, dahil siksik liglig tayo ngayon sa ating schedule for today's video, nagninong din po tayo sa biniyag. Opo, pero late tayo mga guys for today's video. Kaya ayan, lechon na naman ang bumungad sa atin. Ayan guys, dahil mga ninang dito sa namog yung anakan sa bunyag, karaan magyaman sa Gilawang. Kamandok. Hello. Sige. Si Enrico. Ano sa nunoy? Nakato kanina. Ayan guys, late kami sa bunyag. Thank you. And guys, so nandito pa kami, nag-attend po tayo sa nagninom tayo sa biniyag, at nandito na po kami sa bahay. Ayan, may love shoutout sa aking bagong padi at madi. Actually, pinsan ko din po ito sila. Ayan, kay Han Tutoy Tinidero, at syempre sa aking kaklase na si Aurelia Tinidero. May love shoutout. Habang yung aking mama dun, ayun oh, naniniguro po siya.
5 beses daw siyang babahog for today's video. Julie, magay ka dyan. Ganyan to si may Julie, oh. Uy, Aurelia, pagkay di ka pa. Ayan. So, nagninang kami sa baby, nagninungak sa baby ni Ma'am Aurelia. Ayan si Mama, oh. Bumabawag na po siya. At syempre mga guys, pagkatapos namin dito, pumunta naman kami sa aking uncle para mamiesta. Kaway-kaway na kayo. Di mo na kad may ninigaran yung kalugari mo. No? Giklaraduhin ka na nga para pamatron ka. Ang banda ko din. Ayan, shoutout sa aking Uncle Junior at kay Mamay Violi at sa kanyang buong pamilya. Thank you sa pag-imbita sa amin. Nandito pang aming pamilya at syempre ang aking mga kapinsana na miesta. Nandito si Baby Onto at saka si Moy. Oo. Yeah, Dawood kay 42 years old na yun eh. First time na matron. Ayun yung nanay kong nagpariband at yung mga kapatiran ko dito mga guys. Nandito kami lahat. Ayan, shoutout kay Ate Bibit at kay Uncle. Guys, ang haba ng panalangin ni Ate. Ni Ate Bibit, oh. Para yatang 9 times 9 kaamahan yung kanyang panalangin. Pina... Wala na ni-escape pa niyan. Ang mga tagalaging. Pag-hi ka doon kay... Hi, namatong kami. Sinunod. Ayan ate, mag-hi naman kayo dyan. Happy Fiesta, Lawang. Happy Fiesta. O, dabang ko, nag-alarm ang CCTV, bimitaw. Oh, may alarm mo daw. At ayan mga guys, pakatapos sa aking uncle, nagpunta naman ako dito sa aking kaibigan. Ayan, mega love shoutout kay si Sir Ian Lozano at sa kanyang asawa na si Ma'am Melissa Lozano. Ayan guys, so dito na talaga natin tatapusin ang ating laban for today's video. Baka laklakan na ito magdamagan. Happy Fiesta, tahubog na. At ayan mga guys, pakatapos ng ating mga appointment ng ating mga pamimiesta at panalakgas for today's video, nagpunta naman tayo dito sa Plaza ng Lawang para manood ng Coronation Night ng Miss Lawang Young Professional. At syempre mga guys, ayan, ang gaganda po talaga ng mga candidates, ay mga candidates ng mga queens. Opo, for today's video, ayan oh, naglakaw-lakaw na sila sa plaza. Opo, inoff ko lang po yung tugtog kasi mababayulit na naman ako nito. Grabe, nag-instructo talaga si Mita na hindi na siya naluoy sa ating mga katulad natin mga content creator for today's video. Ayan oh, ang gaganda talaga nila for today's video mga guys. Ang gaganda ng kanilang mga gowns at ang kanilang mga basta total package lahat sila. Ayan oh, shoutout kay Joy Joy at lalong lalo na sa ating Miss Lawang Young Professional. Shoutout po at sa mga runners up. Mega love shoutout. At ayun mga guys, pakatapos ng coronation, dumako naman tayo sa mga pagsasayawan. Ayun, nagdadanis na talaga yung mga duminagko ng bayan ng Lawang Northern Samar. Hindi tayo sumali dyan sa pagdadanis kasi dumirigto tayo for today's video. Pero ayan, nakatutuwa pong tingnan yung mga ganito pong sayawan po dito sa probinsya dahil isa po ito sa highlight ng kapistahan. Ayan guys. At ayan mga guys, pakatapos ng sayawan at coronation, syempre sumunod na po ang putukan at umuwi na po tayo dahil may rayuman na po tayo. Ayan, thank you so much po. Abang po ninyo ang karugtong nating vlog para po sa kapistahan. Ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray.